At nagbabalik ang Santo Papa ng mga green flag na talaga nga namang sobrang batikan kapag usapang forever. Ako pa rin to, mahal, DJ Kim Chino, at syempre babalik na tayo sa ating Chini Talks. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 pangunahing requirements sa relasyong forever. O ito na, mahal, sabi ko kanina, unang requirement ay commitment. Bakit? Kasi 'di ba, dapat naman talaga isa lang. Dapat marunong makontento at dapat hindi ka mapapagod piliin ang partner mo kapag kayong dalawa na talaga, 'di ba? Kasi hindi araw-araw kamahal-mahalan tao, pero dapat araw-araw pipiliin mo siya para magstay ka bilang jowa o kaya asawa. Tama, mali? Yung iba dyan kapag nakita yung pangit na ugali ng jowa, ay talaga nga namang pinapalitan agad. Mali yun! Kaya hindi tumatagal yung mga relasyon nyo. At ang pangalawa namang requirement ng forever, mahal, ay walang iba kundi ang pera. Diba? Pera. Totoo lang tayo, practical at totoo lang. Hindi ka mapapakain ng pagmamahal lang. So dapat financially stable ka na, mahal, bago ka magka-jowa or bago ka magpakasal. 'Di ba? Love can pay the bills. Kumain ka ng steak, kumain ka ng hipon, kumain ka ng ano pa ba, mashed potato. Tapos sasabihin nyo kapag nandiyan na yung bill, mahal namin ang isa't isa. Ano yun? Pag-uugasin kayo niya ng mga dishes. Wow, dishes. Diba? Kahit gaano kayo ka-sweet, kung wala kayong pambayad ng kuryente, renta, o pagkain, mauubos ang pasensya. Also, pera is equivalent to stability. Hindi mo mabibigay ang peace of mind sa partner mo kung pareho kayo laging stress sa gastos. Kumbaga, ang pera kasi ay hindi lang luho kundi security na rin para sa kinabukasan ng relasyon nyo, kinabukasan ng magiging anak nyo, 'di ba? Kinabukasan ng pag-ibig nyo talaga. Kaya pera ay napakahalaga. Kaya si Kim Chino ay mukhang pera. Anyway, mahal, marami pa ako dito. Marami pa akong nais ipakita at anong ipakita? Marami pa akong sasabihin sa inyo, pero isang pangunahing requirement na lang. Hanggang 9 PM pa si Kim Chino, kaya mahal, makakasama mo pa ako, ha. Ako bahala sa pangmalakasang tugtugan na talaga nga namang rak-rakan. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1